Hello, good morning mga Yenyans. Andito na nga tayo ngayon sa Motor Ace, Motor Ace Calasiao, Pangasinan. Ngayon, ang may vlog tayo ngayon, Inmax, Inmax 2021. Ang kaibahan nito is meron na itong Y-Connect. Y-Connect, pwede itong i-connect sa cellphone. Pakita ko lang yung itsura niya, mga Yenyans. Okay, just keep on watching. Hello mga Yenyans, ito po yung Motor Ace, Motor Ace. Ayan po mga Yenyans, Motor Ace. Calasiao siya. Dito lang po siya. Pag doon sa bandang do, papuntang papuntang Jollibee Calasiao. O dito naman sa banda dito, papuntang Dagupan. Dito lang banda, gilid ng kalsada. Okay mga Yenyans, pasok na po tayo sa loob. Sa loob ng Motor Ace. Okay? Okay. Mga Yenyans, good morning. Ito po yung ito yung Inmax na 2021 model. Meron daw sabi ni brother dito, Y-Connect. Ito yung tsura niya, iba yung kulay, no? Iba yung kulay niya, pero yung katabi niya yung kulay red na Inmax na 2020 model, no? Halos parehas lang siya na itsura, no? Yung tail light niya, halos parehas lang din dito, walang pinagkaiba. Ang pinagkaiba lang mga Yenyans yung yung kulay na may pagka gray siya, gray, no? Parehas lang din ng siya. Mga Yenyans, ito palang Inmax 2021 model. Meron tinatawag na sabi ni brother, meron tinatawag na TCS, yung tinatawag na traction control system, na pag natumba ka daw, tutulungan kanyang hindi ka agad-agad matutumba. Ganun daw yung pag nabumangking ka. Kaya okay pala ito. Pero yung itsura niya, same lang naman yung itsura niya. Walang pinagkaiba. Yung panel gauge niya halos parehas lang sa 2020 model, no? Halos parehas lang. Basta ang kaibahan nito yung Y-Connect, yung pwede mo daw i-connect sa cellphone, tsaka yung tinatawag na TCS, yung traction control system, sabi ni brother dito. Yun daw yun nga, pag nag-banking ka daw, hindi ka daw agad-agad matutumba. Ito yung comparison ng Inmax 2021 model tsaka 2020 model. Wala silang pinagkaiba, no? Wala silang pinagkaiba. Ang pinagkaiba na nila yung Y-Connect lang at saka yung TCS. Tsaka itong kulay ng mags niya, color, maganda na rin itsura, may color blue. Kasi yung dati kasi 2020 color black siya. Ito yun, black, no? At saka yung kulay red, halos parehas lang. Sa kulay lang pinagkaiba, saka yung Y-Connect saka yung TCS, yun lang. Tingnan natin yung harap, parehas lang naman yung harap, yung itsura, halos yung pinagkaiba silang dalawa. Okay. Ayan. Yung gulong, halos parehas lang din yung gulong sa harap. Yung pinagkaiba, yung gulong din sa harap, kulay lang ang pinagkaiba. Kulay, tsaka okay. Tsaka yung may plug may plug, ito walang plug. Okay. Yun lang. Hello mga Yenyans, maraming salamat sa panonood. Yun lang pong update ni Inmax 2020 and Inmax 2021. Maraming salamat sa panonood, mga Yenyans, and God bless you everyone and more power. Okay?